Oh, yun no, welcome back mga kabukre, no? Dito tayo ngayon sa Cagsawa, Albay, no? Kung saan, bibisitahin natin itong Cagsawa dito sa Albay, Camarines Norte. Kasama ko ang aking pamangkin. So, alin na, lakbay natin at bisitahin natin itong Cagsawa, ang kilalang pasyalan dito sa Albay. Let's go! Ito, no? Lalakad tayo doon. So ito ang entrance ng Cagsawa. So una yung pagpasok, nabayad muna kayo ng entrance fee, 20 children. Ayan, no? Yan ang entrance fee. Welcome to Cagsawa Rins Park. Yun na. Entrance ba, sir? Yun na. Yan na. I love Daraga. Yan. Magkano? Ano may picture ka dyan, may? Ano, video sa? Para, video. Ayan, sa Cagsawa, Albay. Daraga, ito yung simbahan na kung saan natabunan nung pagkano ng bulkang Mayon. Ito yung makikita nyo. Ito na ng Tanawin, pasyado na lang ngayon. Trying to forget you. I'm all alone in a ghost town. It's a beautiful madness. Nakita na siyang pasyalan ng mga taga dito sa Bicol, sa Albay, at yung dahil ng mga taga ibang lugar. Ito yung dulo ng simbahan na natira ng natabunan ng bulkang Mayon ng mga ilang taon na nakakalipas. Ayan. Mahal ka sa likod na eh. Ha? Yan. Nakatahal mo tayo sa sobrang init. Ito yung puro kang simbahan, ano? Yan. Ito yung history ng Cagsawa Bicentennial Anniversary. So papakita ko lang sa inyo, ito yung pinakadulon-dulo ng simbahan. Ito lang yung natira. Ayan siya. Nakita na siyang Tanawin. Sobrang init ngayon. Ito yung likod niya. Ayan. I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying. So ito, no, andito tayo ngayon sa likod ng Cagsawa. So iniikot pa natin to, yung paligid ng Cagsawa na to. So inaabangan natin yung paglabas ng bulkang Mayon kasi may nakatakip pa na ulap. Ayan siya, oh. May nakatakip na ulap, so din yung makikita yung kabuuan ng bulkang Mayon. So dito muna tayo, ikot-ikot sa Cagsawa sa likod. Yan, meron silang patio. Ito yung mga palibot nila. So sabi ng pamangking ko, alas 12 para magpapakita yung bulkang Mayon. Ayan, o, ayun yung bulkang Mayon, o. May nakita-takip pa na ulap. Ayan, o. Ayan magpakita, siguro naiya sa mga tao. So antayin natin hanggang alas 12 hanggang magpakita. So sa ngayon, tayo nga muna tayo. Kain muna kami. May, kain muna tayo, May. Ito, dito para sa paligid maraming bilihan ng souvenir, no?
souvenir, kainan. Ayun, papakita ko sa inyo. Yan, yung kahabaan na yan. Yan, bilihan ng souvenir. Souvenir tsaka kainan. Dito. At nagtayo na rin pala yung yung TV Patrol channel to. Kunting trivia lang dito sa sa Gagsawa. So papakita dito yung tinayo ng TV Patrol para sa kanilang balitaan. Bali yung balitandaan ng history ng TV Patrol 25. So ito yung history ng Gagsawa. So ito pala is hinahangaan daw ng Bulkang Bayon dahil sa perfecto nitong hugis, pero pinangambahan din ang madalas itong pag-alboroto gaya ng matinding pagputok noong 1814. Yun 1814 yung simbahan na natabunan. Muli itong nagdudat ng matinding pinsala noong 2006. Kasunod ng pananalasan ng bagyong Reming, rumaragas ang lahat sa paligid. Ang bulkan na ikumatay ng 1,266 na tao. Sus, dami. Ito na yung ang balatandaan ito. December 2012 bilang pag-alaga sa mga yimaw at bawat pagsabong ng programa yan. So yun pala. Yun pala ang history ng 1814. Natabunan ng simbahan ng Gagsawa. So yun na lang lumitaw. Yung dulo ng simbahan. Isipin nyo ang layo naman ng Bulkang Bayon. Papakita ko sa inyo. Ang layo ng Bulkang Bayon. Ayun ayaw pa rin magpakita, may ulap pa rin. So isipin nyo natabunan siya dito ng lahar, lumagasa dito. At simbahan to Kumbaga ito na yung dulo ng simbahan ng lumitaw. So naman dagan-dagan muna tayo. Namay. Ayun tayo nila sa mga souvenir Ito yung bungad ng Gagsawa sa mga ATV na pinaparintahan nila. Pagka medyo may budget ka, kaya ko magrinta yung ganyan. Di pasok ng Gagsawa ATV. Mga pinaparent nila yan. So, bili ng souvenir dito sa Gagsawa. Bakit nilira. Ito mga yan. Yan. Ito na. Daming souvenir. Daming souvenir sa Gagsawa Albay. Ada yung pag may pinabot mo. From Gagsawa, lumipat kami sa ibang tanawin sa Albay. Ito'y tinatawag na Kawa-Kawa. Right, from Gagsawa, ito naman kami sa Kawa-Kawa. Sa Kawa-Kawa sa Albay. Ayan Kawa-Kawa. Tanawin dito sa Albay. Kawa-Kawa ng Albay. So, pakyat ang hagdan. Anong lugar sa Albay kaya? Kawa-Kawa. Kaya anong lugar po nakasakop sa Kawa-Kawa? Anong lugar po nakasakop sa Kawa-Kawa? Ligaw. Ligaw. Tapos, ang barangay Tuburan. Ligaw. Barangay Tuburan dito sa Kawa-Kawa. Gusto mo, May? Hindi na po. Hindi po. Tira na po. Yan. Kitang Kawa-Kawa. Tingnan natin yung tanawin dito sa Kawa-Kawa. Sa Ligaw, Albay. Tara. Medyo mahaba pang lalakarin. 350 meter. 50 meter? 350 meters pala ang akyatin. Puntang Kawa-Kawa. Galing kami kaya ng Gagsawa. Diretso kami rito. So 41 minutes yung minotor namin ng biyahe. Tingnan nyo. Yan. Nakakalati na kami ng pakyat. Kawa-Kawa ng Ligaw, Albay.
From Cagsawa, diretso kami rito. 41 minutes ride sa motor. Daming puno. Walking alone, Ilang meters ba? 350 meters. only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. Ah, magkakawa to. Thinking about there's no time for regrets. I've been flying from town Nakaingan. Ha. to London to Ay. Lahat mga tiyahin ka kaya no. all around the globe, trying to protect your soul. Station before the sun head. Para di mabasa. Tonight we will fly above. Gusto isa to sa mga tanawin dito sa Kawa-Kawa. Yung mga revolto ng ilang pagtandaan ng Katoliko. Si Jesus ang hinuli. Balik ang tubig. Sir, malaki pa po yung Kawa-Kawa, sir. Hello. Ah, doon po daw. Salamat po. Yeah. Diretso pala kita digdi. Kaya pala nag-offer tubig yung ano, sa parking. May mababa pa lang akatin. Malalait pa yung akatin. Katoliko, talagang marami siyang pagtandaan ng pananampalataya ng Katoliko. Pakalawang station natin to. Mas taas. Mas taas na. Kapangli pag bubaba. Mas mahirap pagpa akyat, madali lang magpababa. Pagbabaan na. So, pangatlong station ng Jesus ay dito tapos. 5. Apang 5 na to. 5 station na pala to. 5 station na kami. Tayo. Sa mga tanawin sa Kawa-Kawa. Dito sa Ligaw, Albay. Tara. Ilang station kaya ito may? 12? 12 o 10. May ano pa, 5 pa. Grabe ah. 14 station. Ito pang 7 station. Pitong station. Ah, pang-anim. Ay, pang-anim pa lang pala eh. 7 station. This is for on the way to Bukos. Yan. So dito sa Kawa-Kawa makikita nyo marunong Katolik symbol ng mga tanawin. Mas mga narito makasiguro madaling amal na araw. Six station pabito lang. Hindi pa kita mo. Saan pala? Ito na kasi yung sale. Ano pa? Ayan. Ah, uy, may agila oh.
Wow. Na-perceive yung mga ibon. Agira yan? Yan o. Ito. Yan o. Oh, lalaki ng ibon. Na-perceive nila. Ito pala kahit tinawag na kawa-kawa kasi para kuwali yung bilog niya. Yun, alay palang iikutin. Yung pala yung mula doon. Yan, doon. Yan, ikutin mo yan. Doon, ikot. Ikutin pa namin yan mamaya. Nilibutin pa namin. Dito pa lang kami sa kalate. Tuloy-tuloy yung pag-iikot namin. Kawa-kawa kinuha sa words na kawali. Pabilog daw yung tsura. Ayan. Ayan o. Pabilog ng itsura. Pabilog. Kaya tinawag yan lang kawa-kawa. So ang ganda ng view. Medyo malayo pa yung ikutin namin. Kasi ginawa nila ng ano talaga. Daanan. Dito. Station Jesus is laid in the tomb. Yan po siya pang 13. Medyo malayo pa yung ikutin namin. Napakalaki pala itong kawa na to. Napagod na pero kasi mga sagad. Napakababa na. Walang sinapag yan. Napaka-presko mo daga dito. Siguro mas maganda dito hapon pupunta. Hapon talaga ito, wala ng init saka ang sarap ng hangin. Ito pang 14 station. 12. Saan pa lang ikot natin pag ganyan, no? 12 station. Dapat pala parang mahaba ang ikot. Siya. Dapat pala ang ikot na pa to, oh. Mula sa kanan pala pag ikot dito. From right to left ang ikot niya rapat para pa sunod yung negro yung station. Kagsawa, diretso kami dito. So 41 minutes kung kayo mag-motor lang. Yan, napakaganda na tayo. Medyo maluwag, napakalaki at daming papatlaman. Nakaka-relax, nakakabuknoy, nakaka-relax. Sarap ng tanawin para nakakawala ng problema. Ayan o. Sana nakikita nyo hindi against the light. Nakakapagod lang. Tapos ang palang ikot na pabawa na yung daan. Mapamusok na. Pero yung number sa kababa mula sa 13 station sa 12. Hindi naman siguro ito. Station. Yan o. Kubilig pala talaga. Kaya pala tinawag na tawag.
Yan, pang 11 station. Meron dyan, the foot of the cross. Pang 11. So meron pang ano? Dalawa pa. Naman tayo. Ito kasama kayo pamangkin ko, taga-kuha ng camera. Yan. Yan ang view. Wow. Ganda ng view. Kaya mo lang sa Pilipinas. Oh. Sarap. Napakaganda ng view. Ito naman sa kabila. Sa kabilang bahagi ng kawa-kawa. Wow! Puro nyog. Yan. Hindi ko na alam kung anong lugar to. Puro nyog. Napaka lawak ng nyugan. Hindi ko alam kanino yan. Ayun o. Albay pa rin yan. Albay. Ito yung pang 10 station. The Repentant Tip. Ito. Okay. Rami. Lakad tayo. Malapit na namin maikot tong kawa-kawa ng Aligaw, Albay. So nasa kalahati na kami. Tuloy lang kami. Sana nagustuhan nyo to mga kabuknoy, no? Yung kunting tour ko nito sa Aligaw, Albay. Sa Kagsawa, from Kagsawa to Kawa-Kawa. So sana nagustuhan nyo to. Tuloy lang tayo, di pa tayo tapos. Ito, pangilang station to. 9 station. Ang medyo madilim lang. So kung mapapansin nyo, pababa yung ano namin kasi doon kami nag-umpisa sa taas. Kaya pababa yung bilang ng station namin. Jesus is nailed to the cross. Simon the Cyrene helped Jesus carry the cross. So medyo magulo-gulo na yung number ng station. So at least na-complete natin. Tuloy na tayo. Yan, malapit namin matapos ikutin yung kawa-kawa dito sa Ligaw. Tapos ito, uwi na kami at hapon na, no? Mula kanina kami, baga pa kami dito sa Albay. Nakamotor lang from Lagonoy, kung saan yung bahay namin. Yung The Last Supper dito sa Kawa-Kawa. Medyo nahuli namin sa video at di namin nadaanan kanina. So ito siya. So Last Supper. Last Supper ng Kawa-Kawa. Natapos na namin yung 14 station. Huli na namin ito nakita, yung Last Supper na to. Dito pa rin ito sa Ligaw, Albay. The Last Supper. Baba na kami. Pauwi na. Kanina pa uwi kasi pa baba na yung daan. Hindi na paakyat. Itulad kaya nakahingal yung paakyat. Ngayon maganda na pababa. Yung pamangking ko kasi na napagod na yata. Uy, thank you. Naikotin namin ng Kagsawa at Kawa-Kawa sa loob ng half day siguro. Mahigit. Uwi na kami sa aming bahay sa Lagonoy. Mula dito, 2 oras pa namin motorin. Ito na. Yan na. Pauwi na kami. Medyo yung daan. Pabagsak na kayo madali na. So, thank you mga kabuknoy, no? Biyahe na kami ng motor. Thank you sa panonood nyo. Sana nag-enjoy kayo sa aking gala dito sa Albay. Let's go.